welcome kami. Nagaso Mystical Island. Good morning, maayong takna sa Kabuntagon. Di ako karon sa Mystical Island. Oh, ito na diha mauna from ito po yung Bugtong Silangan, and then dito po is Canaan City. Ito na po. Oh. Ito na po. Totoo na po ito. Yung sa Federal 101 Chief Operation Dato Kalikasan po yun. Napaka gandang palibot. Malinaw. Mystical Island. Lubong. Ito guys, ganda. Ito na ang Mystical Island. Footprints in the sun.